Tayak pang damdamag, hamo mga ibagbaga, sao ka la Dayta, di sao. kong kunak kanyam tol. Oh. Di ka mo ibaga, dayta Pagawang data pagkukutuan siya nyo. po. Dayta, di kong kunak kanyam. Uy, tumawag man naman nung larin ah. Ngati, baga naman eh. Totol. Kumusta? Ana, ada problema? Asos! Dayta di kong kuna akong kahit. Apay? Nandiyan. Asos! Dayta di kong kuna akong. Awam manin ah. Dayta di kong kuna akong. Asos! Nya mo Ano dayta? dayta? Oh, dayta di kong kuna akong kahit. Ano yan? Jay. Tadi na mula ka nga ibaga. Asos! Dayta di kong kuna akong na enong eh. Ano dayta? Nabayag ko nga mga bagbakan niyam dayayin. Di mga taltal ka na jay. Asos, dayta di kong kunak kanyam eh. Ha? Asos! Awa. Delikado nga ta. Dayto nga, ano ti bagbaga Ano man da mo? jay? Dayta di kong kunakon. Awang manin ah. Ni, hindi na mo ibaga. Di mga taltal. Problema? Asos! Dakal nga raw ito problema. Ano da, jay? Dayta di kong kunak kanyam eh. Ano dayta nga pinaya nga Dayta di ibaga? kong kunak kanyam. Ano tayo baga-baga na Nabayagin. ano mo? Na, ano dayta? Dayta di bagbaga kanyam tol nga Ano dayta nabayagin. bagbaga na, ibagam kanyamin ah. Oo. Dayta di kong kunak kanyam. Sika man lati magdamag kanyanan, hindi Dayta dayta di bagbaga na. kong nabayag ko nga bagbaga kanyam daytan. Dayta di kong kunak kanyam eh. Ano nga talaga nga min data? Dayta di bagbaga kanyam. Nunya tino pubrama ah. Namuna tamadina po siya. Mag-imat niya sumbat. Dayta di kong kunak kanyam tol. Na, sama ti ko. Makitong to. Dayta di kong kunak kanyam. Awa Ano dayta nga men, ibagbaga na. Dayta nga ro di kong kunak kanyana. Ano min data? Dayta di bagbaga kanyana. Apa nga po Awa. Ano dayta ibagbaga na nga men. Bautom sa ta til na ta. Dayta di kong kunak kanyam tol. Bagara, isulay bagbaga na ta. Tayak pang damdamag, hamo mga ibagbaga, sao ka la Dayta di sao. kong kunak kanyam tol. Oh. Di ka mo ibaga, dayta Pagawang data siya pagkukutuan nyo. po. Dayta di kong kunak kanyam. Sigati magitungtung Dad! ta. Dayta di kong kunak kanyam mo. Tol. Nasyak man din magdamag. Nasyak man din magitungtong ginamara mo. Hello? Ni, awam mo, tagun mo na eh. Na, Sika siya man ba? na ganin. Sika man tigdamagin. Hello? Natay mo dato yung cellphone. Lastog ka na talaga mo, ubeng. Dahil tati kong kunak kanyang. It's a prank.